bendisyong sagana. Si Jesus lamang nagbibigay sigla. Mayroong isa na masayaing pamilya, katangat na puno ng pag-ibig. Kahit mga anak nila gawain di maganda, dahil sa pag-ibig nila matuturuan sila. Si Jesus lamang ang nagbibigay sigla at katahimikan ng pamumuhay. Siyang pinagmulan ng bendisyong sagana. Si Jesus lamang nagbibigay sigla. Anong lihim ng masayaing pamilya, hindi makasama